So what's up mga kapadjakers, for this video, yan po kita ngunyan sa may Makadlagan mga kapadjakers. Dili po sa Binintaya Malibot Albay. Mga kapadjakers, tanakailin po kami kis bago naman na pagkaon. Yan mga kapadjakers. Aram nito mga kapadjakers, o anong pangarang kayo ni? Ini ang pagkika po mga kapadjakers na tungaw-tungaw. Yan. So mga kapadjakers, dahil ko lang aram po kung ano ang Tagalog kayo ni. Sa ibang lugar kung ano nga food kayo ng mga kapadjakers. Basta muya dito sa Bicol, pika food po ng tungaw-tungaw mga kapadjakers. Yan, masiramon po yung pagkaon. So mga kapadjakers, so nakul na po kitang nakuha. So kung matanaan po nindo ini, tibaad makasabi ka muna, ay purtiyon pa lang yan ang namit kayo ni, na tungaw-tungaw na ini. Yan. So karibanan ko mga kapadjakers ngunyan, si Pading Makmak, o ni mga kapadjakers, igapa kong mga karibanan ng mga aki. Ta ini mga kapadjakers sa tungaw-tungaw na ini, bako ang po ini maraot sa mga aki. Yan, paborito po ini kan mga aki. Buda, sarap po ini sa mga masustansyang pagkaon. Yan. Masarap naman ko yakers. Ayan, tanganing matry ta po kung talagang purtiyon ini. Arog lang po ni kasimple mga kapadjakers ang pagkaon kay ni. Ubakan ta po ini mga kapadjakers. Tangani pong matry ta po kung talagang purtiyon ini. Tamang-tama mga kapadjakers, dahil pong eskwela ngunyan. Kaya nag-eribahan kami. Tanya kumapasiling lamang kita sa Makadlagan. Sa ang plano ng mga kapadjakers ko ta, mahanap naman kami kigulayon. Alagad mga kapadjakers, dahil kami nakakagulayon. Iyo po inan sa muyang nahiling. Sarap po sa mga mastiram na pagkaon po dito sa Makadlagan. Ampay ka po na tungaw-tungaw dito sa Bicol mga kapadjakers. Purtiyon mga kapadjakers, ang namin po kani, medyo po mamis-amis pa de. Medyo po mamis-amis. Ayun. Tapos, kumbaga sa templada, tamang-tama lang ang namit. Iyo. Masarap talaga. Masiramon talaga mga kapadjakers. Yun o, ipala mo sa camera pa rin. So ini po ang resulta. Pag inabakan tayo mga kapadjakers, yun na rin po yung resulta. Tapos, sarap pong bilog na tungaw-tungaw. Sarap pong hungit mga kapadjakers. Nakumpulsihong. Kamati na. So ito ko ni Ki DM, ka naghagad ki. Naghagad mga tungaw-tungaw. Ang sarap, ito ako mga tabi ki. DM, nahulog pa. So mga kapadjakers, ikaw pa kitang mako diyo, Pading Makmak. Galing ko karo. Ano kayo po talaga mag-drink tubig mga kapadjakers ta. Para iwas, dehydrate. Grabe po ang init ng panahon ngunyan. Kaya nga naghanap kami ng mga lugar na medyo malimpoy. Tabi difficile mga kapadjakers ngunyan. Kaya nga baga advice anta sa mga aki pati sa mga gurang na daingon na magparaluwas na mainit ang panahon. Aram naman sa nandito na kung ano maging kausa kaya. Kaya mga kapadjakers, for the meantime, so ini nang una sa muya ngayon na halipot na content mga kapadjakers, ining pick-upod kang tungaw-tungaw. So tibaad may mga kapakita dyan pala. Ano ba? So mga kapadjakers, para mintras mapaaram na po na kami ngunyan, tan tibaad tao dan makakagulayon na naman, nasa tuyo naman po na lulutuon ngayon na pagkaod to. Thank you so much mga kapadjakers again. We love you and bye-bye.